programa ay mapapakinggan na rin sa radyo natin in Masbate City. So, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, eto na naman tayo. Opo, grabe, medyo naano tayo, hindi nakapag Facebook Live dahil yung sobra siguro na naamoy kong pintura doon sa aking tinirahan ay nag-cause ng ubo. Pero eto, bumalik-balik na yung aking boses. So, hopefully ay wag nang umatake. Okay? So, kumusta kayo? Patuloy tayo sa ating mission to help restore the health of people. And of course, salamat pala sa mga nag-attend dyan sa Masbate. Sa DAET, nagkaroon tayo last Saturday sa DAET, and then nung Sunday naman dyan sa Labo. Opo, maraming salamat sa napakarami pong nag-attend. Hello kay Joy Alegre and Ma'am Vilma Aviles. Kumusta po kayo, Ma'am? Sa San Rafael, Bulacan. Sila yung mga masisipag na mga distributor dyan sa area. Siguro, ma'am, mag-attend ka ba ng BBS dyan? Alam ko, opo, darating kami dyan para makasali sa inyong event dyan, BBS, Business Building Seminar. Kasi dito kami sa Legazpi, tapos na po kami. Oo, tapos na nung February. So, excited na tayo yan na makarating dyan sa inyo. And then also siguro sa Calabar Zone. Kaya hopefully okay na talaga. Oo, masama pala yung yung tinirhan ko kasi medyo amoy pintura pa. Amoy pintura. Sabi ko nga doon sa bakit amoy pintura pa? Sabi niya, ma'am, wala ng ibang room. So ayun, doon ako nag-stay. The following day may ubo na po ako. Yan, kaya yan na naman na naubo, yan po ay sabi nga yan ang health problem na bastos, 'di ba? Maraming may ubo. Opo, naririnig ko rin diyan sa mga iba-ibang area, ang dami po may ubo. Oo, mag-ingat po tayo. Kailangan lang natin maraming tubig, take more water, lukewarm water, lagyan niyo ng CMD, mag-take ng CBF at mag-vitamin C. So, swak na swak ang ating power trio. Hello kay Sir Romeo Ricafort, ang center natin dyan sa Parañaque. Opo, ayan. Minsan magkita-kits tayo, Sir Romeo Ricafort. Okay? So, sa mga taga Masbate, finally ay magkakaroon na tayo dyan ng maririnig na rin itong program. Kasi, siyempre, itong program na to ay kinukuha din ng iba-ibang radio station para dito sa ating mission to help restore the health of people, magkaroon din mapakinggan syempre ang ating boses. Okay? So ayan, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating HCI Cell Power Trio. Anong laman ng ating Cell Power Trio? It's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Cell Bio Juice, that is a perfect combination. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. Okay? Napakadami na po, oo. Pero ito sa mga makakapakinig sa atin sa program to, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Oo, kung may tanong when it comes to health, ito yung aking text hotline. Text lang po edad karamdaman, at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939
904-0717. Yan po ang aking text hotline. Dahil ngayon, ayan, para medyo controlled pa rin kasi meron konti pa sa aking lalamunan, baka magpasaway. Oo, yung aking lalamunan ay magpa-play ako sa inyo to inspire you people. Paano natulungan itong taong to na 10 years nang umiinom ng mga gamot sa iba't ibang sakit. Opo, iba't ibang sakit, pero in 3 months time nang maglaboratory siya ay nagulat pa po. Normal na lahat. Okay, grabe talaga. So ito, pakinggan po natin. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. And by the way, sa mga taga Masbate, oo, abang-abang kayo, magkakaroon din kayo ng event dyan. Pero meron na tayo nakaschedule na event for Camarines Norte. Mamaya ay i-announce ko po. Mamaya. Ito, pakinggan muna. Kwento ng kagalingan. Okay, andito ako ngayon sa DAET, having our health symposium dito. Meron dito na napakaganda ng kanyang kwento, paano siya natulungan ng ating produkto. Sir, ano mo yung pangalan mo, edad, taga saan po? Jojo Crescini, ma'am, taga Daet. Bali, ma'am, yung... Ilan yung edad niyo, sir? 58 na, ma'am. Nagpunta ka doon sa Legazpi dahil sa mga health problem mo. Ano yung mga sakit-sakit niyo po? Noon po, nung nagpunta ko last, March 27 last year, yun po, high blood. Tapos yung due for operation ako ng gallstone, may kidney stone pa. Tapos binigyan niyo po ako nung yung procedure kung paano ang gagawin. Di tinake ko po yung sinabi niyo. Tapos po nung June, di ba, March, June, nagpa-laboratory ako, complete laboratory. Yun po, na medyo na na yung ko, nag-normal na yung blood cholesterol, tapos yung creatinine, tapos lahat po. Tapos intinti ngayon, inaalis ko na yung mga maintenance ko. Ang iniiwan ko na lang po yung sa high blood. Bali po, nung umiinom ka ng mga mga gamot, ilang taon ka nang umiinom ng mga gamot at para sa mga anong sakit? Bali na po, siguro 10 years na. Kasi dati po yung yung GERD, yung nag-acid ako. Tapos yung yung nagpapalpitate din yung heart ko. Kasi siguro dahil driver yung hanap buhay ko, yung pagod ko, inaano ko lang ng yung mga energy drink. Ay yung pala ay ang puso mo ang medyo kasi yung pala energy drink naalis yung yung nare-revive ka sa pero yung pala masama epekto sa katawan natin. Tulad nung yung yung Lipovitan, Red Bull, yun ma'am. Pero sir, ngayon 1 year ka na nagte-take ng ating product, di ba? Oo. Ngayong 27. Oo, kumusta ka na po ngayon? Okay na ako, ma'am. Pa-laboratory nga ulit ako, titingnan ko totally na galing na ako. Yan, ma'am. Pero alin ba talaga yung iniinom mong product natin? Yun, ma'am, Power Trio. Yung CBF, tapos yung CMD, tsaka yung juice. Yung juice, ma'am, yung nasa box na juice na. Yung kidney stone ba sa kagalso, na ilabas mo kaya? Sa tingin ko, wala na akong nararamdaman eh. Dati kasi, for operation na ako. Ngayon, wala na eh. Yun na, ma'am. Tapos yung lifestyle, ma'am, sa pagkain, yung dating ginagawa ko, hindi na. Kasi yung pagkain ng pati foods, ma'am, yun isa siguro, yun lang. Yun lang siguro, ma'am. Tapos yung dapat, yung tulog nga, importante. Tapos yung 8 to 12 glasses of water, kailangan din yun para masumariwa yung katawan. Ganun, ma'am. Yun lang, ma'am. Na-experience mo ba yung parang 10 to 15 years na na-rejuvenate? Sa tingin ko, ma'am, parang 58 ako ngayon. Dati, mahina ako eh. Kahit nagbabay ko, dali ko mapagod. Ngayon, ma'am, okay na eh. Hindi na. Tsaka sa puyat, ma'am, na ako. Hindi na ako dati inaantok parati. Okay. Anong advice niyo, sir, sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa akin po, effective sa akin si MD sana. Sa inyo, subukan nyo rin. Tapos kayo mismo
testimony sa sarili nyo kung may pagbabago kayo naramdaman nung nag-take kayo ng CMD. Kasi, Pangalan po uli. Jojo Crescini, ma'am. Taga-diet. Taga-diet po. Ayan. Yan. Sir, maraming salamat po. Ayan, isa lang po siya sa napakadaming tao na natulungan ng ating produkto. Kaya actually, 1 year na siyang user. Nasabi ko kay Sir Jojo Crescine, mag-attend ka ng health symposium. Lagi siyang busy kasi may may sarili siyang van na talagang ang daming nagre-renta sa kanya. Kaya ayun, finally nagkita kami last Saturday. Maraming salamat. At ipagpatuloy nyo, sir, pwede nyo na gawin ang negosyo ni Health Code International. Kasi kino-convert na po natin yung mga user natin na maging pusher. Oo, magiging effective po kayong pusher pag kayo mismo ay natulungan ng ating produkto. Okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939 9040717 0939-9040717. At isa pa po dito pakinggan din natin, isa pang kwento ng kagalingan na meet ko rin siya dyan sa Camarines Norte. At yung pala taga kababayan ko sa Kamalig Albay. Pero dahil nakapangasawa ng taga Camarines Norte, nahila siya sa Camarines Norte. At isa itong katibayan na kahit sa mga food poison ay di mga nalason. Alam nyo ba, malaking tulong yung ating produkto. Opo. Oo. At eto, pakinggan po natin ang kwento ni Sir Antonio, Antonio Nieva. Kaya na sinabi niya sa akin, sabi ko, relative po kayo namin. Kasi ang lola ko is Nieva, ang lola ko sa father's side. Eto, pakinggan po natin ang kanyang kwento ni Mr. Antonio Nieva ng Daet, Camarines Norte. Dito pa rin kami sa Daet, sa aming health symposium. Meron po dito napakagandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan. Sir, anong pangalan po, edad, taga saan po? Ako po si Antonio Nieva ng Purok 3, Barangay Dugungan. Ikaw pala si Antonio Nieva, taga Kamalig dati. O ba't ka napunta dito sa Cam Norte? Dito po ako nakapangasawa. Nahila siya dito. Oo. Ilan yung edad po? 78 po. Oo. Kumusta po? Anong nangyari sa iyo? Ba't ka naging user ng product namin? Ganito po, kasi nagkaroon ako ng problema, nalason po ako sa tubig. Nung iniinom kong tubig, nagkaroon ng lason. Bali, 1 buwan ako nagtiis na hindi ko labas yung kinain ko. Hindi ako nakakadumi. Lumaki yung tiyan ko. Lumaki yung tiyan mo? Oo. Ganyan kalaki? Oo, yun, lumaki yan siya. Tapos yung aking yung itlog ko ba, lumaki din. Kasi yung tubig hindi na makalabas. Talaga? Hindi ako makakadumi. Tapos dinala ko yung anak kong panganay sa ospital. Sabi ng anak ko, Papa, madidehyde ka niyan kasi sumuso ka kaya hindi ka man nakakainom. In-hospital kayo? In-hospital ako. Bali na ko na hospital diyan sa provincial. Ilang araw o linggo ba? 1 week. Kumusta naman? Lahat na findings ng doktor ay hindi man nag-work, basta walang magandang resulta hanggang sa dumating sa punto na ayaw ko na kasi naka-10 swero na. Sabi ko, uwi na ako, Dok. Sabi ni Dr. Kakawa, wag na muna, hindi ka pa naka-recover. Dok, wala naman ako nakikitang dahilan para ako manatili at hindi ko gumagaling. Hindi lumabas. Gustong sabihin, lagyan ako ng catheter. Dok, nakakaihi ako. Ang problema ko, hindi ako nakakadumi. Di sabi sa akin, basta dito ka na muna, i-observe natin. Nagwala na ako kasi yung walang magbabago. Sabi nung doktor doon sa anak ko, ipirma kayo sa waiver. Just in case may nangyayari sa daan, hindi namin sagutin. Narinig ko, Dok,
Hindi ako magrereklamo kahit ako mamatay sa daan, wala kayong pakialam, buhay ko ito. Hanggang sa umuwi na kami. Hanggang sa yung kapitbahay namin nakapag-marites sa akin, mag-testing daw ako ng CMD. Pinainom ako ng 40 drops. Yun. Doon kagad, pagkainom ko yun, nakadumi ako. Doon nagsimula na ako nag-take nito. Ano pa, CMD lang ba yung ginamit mo? Wala, hindi ka gumamit ng iba? Bali, binigyan ako dito nung yung CDF na nag-take man ako noon siguro, ang kasing take ko, kada inom ko, dalawang tableta lang. Eh, natakot ako kasi pag ako umiinom, nagkakaroon akong punsada. Sabi ko baka masama. Ininto ko, nandun sa bahay yung iba. Ah, hindi yun dahil doon sa CBF. Hindi ko nga alam kung dahilan. Oo. Basta Pero natakot ako. yung situation mo yun, ilang araw mo na experience na okay ka na talaga? 1 week. 1 1 week okay na ako, nakakadumi na ako, normal na yung pagtulog ko ganun. Hindi na ako nagwawala dahil siyempre masakit yung tiyan ko. Tapos itong los-los, bumalik na din yung tiyan ko. Naka-restore na gabos. So aside nung nalason ka, may iba pang health problem na natulungan? Yun lang po na talagang hindi ako nga noon magkakain ng husay dahil siyempre nahagas na ako, malaki na yung tiyan ko, ganyan. Hindi makadumi. Ay pirmi ako na akong stress. Marami nang gumamot sa akin. Sabi sa akin ng mga manggagamot, kinulam. Tapos magbibigay akong 500, wala rin. Yung maggamot sa lason, nalason daw ako, hindi rin ako gumaling. Hanggang na ospital ako. Pagdating ko sa ospital, yun na nga nangyari. Na hindi man ako gumaling. Nag-ultrasound, nag-x-ray, lahat. Wala rin. Magkano nagastos mo sa ospital po? Wala naman sa ospital, bali siningil siguro dahil yung anak ko nagkuhan sa Malasakit Center, siyang na wala namang siningil sa ospital. Anong message mo sa mga makakapakinig ng kwento mo po? Ang masasabi ko lang sa kanila, kung sakasakaling sila man ay hindi pa naka-try nitong CMD, subukan nila. Kahit anong sakit, inirekomenda ko. Kasi katulad nung aking apo, nagtarak yung mata, ay kuhan yun, yung bagang PW, nag-edad siyang 3 years, ay pinatakan ko lang 3 patak doon sa dila, naka-restore siya. Naka-recover. Tapos yung isang apo ko na naman, nilagnat, taas ng lagnat, pinatakan ko din sa dila. Sabi ko, ako na pala doktor dito sa bahay, alam ko na kung paano magaling yung mga makuapo ko. Kaya yun ang experience ko talaga mabuti ang CMD. Anong message mo sa mga kababayan natin sa Kamalig na nandito ka na ngayon sa Cam Norte? Ay, yung aking mga pinsanin dyan sa Kamalig, sana maintindihan niyo kung ano ang paano kayo maging doktor sa sarili. Inyo nang adapt itong produkto ng CMD, hanapin lang niyo ito, mga personnel na ito dyan sa Kamalig. Meron dyan eh. Alam ko, mayroon na din sa Kamalig. Meron. Nakikinig ka sa Boom Radio. Mayroon na daw ang Kamalig. Yes. Kayong mga kanyiba ko dyan, wag kuhan kayo. Wag na kayong pagamot kung ano pang gamot. Ito nang mismong kuhanin ninyo, ito ng CMD. At least makakatulong sa inyo ito. Malaking tulong. Pangalan po ulit, taga saan? Ako si Antonio Nieva ng Purok 3 Barangay Dugungan. Cam Diet Camarines Norte. Ayan, salamat po. Ayan, o diba? Distant relative ko. Nagkita kami sa Daet Camarines Norte. Salamat sa pagsishare po, Sir Antonio Nieva. Oo. 78 years old pero malakas pa. Yun nga lang, siya ay nalason. So dito natin mapapatunayan na ang ating product ay tunay na maaasahan. Sabi nga, CMD can save life. Opo. Hello kay Ma'am Jennifer Morcoso. Yan napakasipag nating leader. Sa area ng asa na nga ba ko? Hinahanap ko yung yung isa ko pang Yung ating mga center muna. Hello Sir Boyd F. Dani.
dyan sa area ng Daet. And by the way, sa mga taga Masbate, kasi mapapakinggan din to sa area ng Masbate, CMD Center natin dyan, ano yan, nasa, ano tayo, harapan ng Bangko de Oro. Sa taas ng second floor, may karatula tayo dyan, HCI CMD, okay? Hello kay Ma'am Sean, Liana Resas, and Sir Boyd Abdano. Dito na muna tayo sa ating mga center. Opo, pakinggan po muna natin. Para sa ating mga CMD centers, hanapin lang CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracale in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban near Kasurug Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gomamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abai sa Aturusan Transient House, Purok 2, Lagon. Andyan din po sa Farmacia ni Kiana, dyan sa sentro ng Vinsons, Camarines Norte, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela in front Canoreco, Batobalane, Paracale. At andyan din po si Ma'am Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalane in Paracale. Sa Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamoan, Camsur. CMD Center at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. CMD Center, Panday Street, Goa, Camarines Sur. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. CMD Center at Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Helen Torre Palma, San Roque, Bato, Catanduanes. Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amdesaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, andyan si Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City, in front Bangko de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Andyan din si Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Ma'am Flor de Lis Canyo, sa Avon Outlet, in front Family Mart, sentro ng Pilar, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1,
Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building, atop 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas lang ng DM Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa 2nd District of Albay, Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Ma'am Emilia Lianeta Adel, Mancao, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. CMD Stocky Center, ito yung office natin, nasa 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Albay. Andiyan si Fred C. Berenya sa Purok 7, Malabog, Daraga, Albay. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Subayo, Legazpi City. Ma'am Rowena Marfil, sa Noah Marfil Grocery, Market Site, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Emily Lisay, sa Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Purok Legazpi City. Sabal Store, Purok 3, Baligang Kamalig, Albay. Fatima Nabor, Dolieson, Kitinday, Daraga, Albay. Ma'am Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. In front, Common Elementary School. Mary Lou Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Nobueda Martiliana, Purok 1, Taplacon, Kamalig, Albay. CMD Center at 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. And of course, sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantao, Libon, Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenya, Sardanya's Store beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center, Market Site, Uwa. Susie Dizon, Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Polangi. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Andiyan din si Ma'am Nea Pasinos, San Francisco, Ginubatan. In front, Tria Cable TV Office. Opo, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Owas, Albay. Yan, ulitin ko rin po, dyan sa area ng Masbate. Hanapin nyo lang ang CMD Center at 2nd floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro. Hello kay Ma'am Jovi Ramirez and Edith. Yung aking dating katrabaho sa PLDT, Ma'am Edith Tenorio. O, tuloy-tuloy mo lang dit yung paggamit ng ating product, opo, at mare-restore ka. Gaganda uli ang inyong kalusugan. So, ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat po sa lahat ng taga-subaybay sa iba-ibang radio station at sa Facebook. Syempre, sana po ay mangyari yung ating misyon. Makatulong tayo sa napakaraming taong may mga problema
sa kalusugan. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. At eto, may nakaready na pala ang inyong lingkod na schedule dyan sa area ng Camarines Norte. Magkakaroon ulit tayo ng health symposium. Comes April na yon. Kasi katatapos lang tayo. April 14, andyan ako sa Cowboys Food House, Paracale. April 15, nasa Jusel's Garden, Daet, Camarines Norte. April 16, sa Villa Eusebia. Opo, Labo, Camarines Norte. April 17 sa Kings Bulalo in Kapalonga. Lahat po yan, 9:30 a.m. po ang call-up time natin. So, ayan. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.